Pulong-pulungan lang nga patayin ka na ata. Dada nga patayin na. Pagpagin na. Well, yabay. Ang pagsirap ta. Dinay. Kasi tingnan kita. Dahil na. Kasanungan! Hindi mo kabaki. Hindi mo makabakay! Pa! Patay, isang durte mo ito na na eh! Oh my God! Pupin na yung wala suraw! Ang durte ko na! Pagpapin na yung wala suraw! Nalilitak na buhay! Arsi Plaza, gusto mo na utay. Hindi mo ba rin nata patang? Apa yung patang? Ano yun din ko ano? Samtang tintiglak ilaw na kita namin ah! Ngayon, pinaputak ko yan, nakabot ko rin sa kilawin. May puso pa hindi ko am! Aday, muna ka Peter T, may liluto na kapakal daw! Hindi ka kutuwa na! Yung nadakilaw na dyan, dodakin ni Rodel! Saptaga, kita kita. Hindi nagpas kami na nga. Timplata pa rin. Ito, padang mo, hindi na mo labang muman. Edbar. Edbar. Ajen, monitoring nga nam. Bonsai. Timur na rin. Dapiso naman na rin. Ayaw mo rin nga. Gabong ka naman. Gimana na ang sa'yo ma? Hagas ka na yun na. Magsumlida ka na na. Ay, magiging tayo. Ay, nasabay na yung gigaw. Hindi ko yung magiging yung gigaw. Kaputong mga gawin. Ilang minsan nga sila matutulog. Ikan na nga dyan. Okay. Ito dyan ang kanakan. Nito mo na ilok ko na. Nito na. Ay sa mo pati basisaw. Madiyaw, basiyaw na. Yung ano ta? Mga kotisbo? Mga patis buat ang kan. Kotisbo ako to. Pinumatres. Tambangan kan. Magkalamag ka ngayon. Jauh, berbeda kontak aja. Tanay. Tanay dito na. Aray, magkalang tumarayan ni Titini. Madinga ako ba? Tanay ag-circulate at apoy ng taon nag Yun. Huwag ka nagsikahol. Nagsikahol. Ito lang ako yan. Yan, tawa. Dito lang. Batang pagkakita. Wala po ba? Kaya, Dayang. Pasikay. Pasikay.
Kuan para Luto ti tambo-tambong. Ano naman? Umpay, tibitol-bitol na. Oh, tibitol-bitol na. Damdaman na yun lang. Ay, dapat ka pampangan, sorry. Pampangan, di ko nakabitol-bitolon. Ipabuyad ang tunok. Ay, tambong-tambong. Tambo-tambong. Manante. Mali. lumo lang kay Eddie Cabildo ti. Cabildo paklan. Sino tayo luma? Paklat break. Pati atin ni. Tunto lang sila kapatid. Meron ko pinag kami. Isip lang nga tayo. Tulang tayo. Paklan. Ha? Di ba kahit yan ta? Ada mangkap kapen. Ha? Tinay. Marta. Eddie nga na isulay sao. Oh. Mali ba siya asok na yun? Drop. Pero pa dito ano ka? Hindi, ulo pa dapat na. Ay, kaya nga matanagan ka talagang nakatama. Ginaning alamot kada talikod mo. Yaman, Ano padano may ka pidingan. makatanong mo di Manila. Hindi na lang nagluto di tambo-tambong ko kala na away ko na. Ay, dato ini asawa ni tambo-tambong. Ano man? Sawa ni pala si Kay. Ito yung asawa ni tambo-tambong muna. Balo ate, birbiro sa kaunahan na. Oh, close up na. Alam ni naning kurakta. Ano? Dapat marami. Birbiro ko na. Ay, persyak. Atan, hindi tambu-tambungan. Ay, sayang. Ay, sayang. Video mo tani manang saring kini manang dunay. Tinangan nga kanay kasukan. Ada tikat ada agit dua block and red balaw ko nam. Ang birbiro na ko na. Birok na ko nam. Ito tinagmamahal. Ay umiigay. Ano ba yan? Pwede pa eh. Umiibig ka. Danayon na. Danayon na. Gusto po. Nalpas. Masukar. Oh, te. Magmayatain sila. Ano yun? Ada ti aminan? Wala. Dito kapay tayo dito. Ay lang doon na Apritada. Hindi nagpasan di tambong-tambong. Pala ka pa tulong sa mamo. Naimas. Ay. Ay mas data doon sa Ilocana. May mas kaya pa kung tambo-tambo. Mati si kalabkabon lakay. Kalabkab kung kunanat Ilocano. Dati requisition boss. Kamu na di kini kan. Personal ni Wilson. Gulyer kanya kata gulyer. Woy. Okay. Sanay di kayo di kalidi ko. Suka. Bagbag majer tam. Wilson. Lihat. Yan nagputot. Lumo ganyan na siya. Doon ang bagkat na nang itulog dito. Luma na isa. David? Tete. Lumo. Presley ah. Baka napansin ko. Yan nila ko dahil. Sa balagay. Ganyan natin ah. Ay lumo. Ang tulog na mo. Ano yung mabigbig dito ngayon? Wow. Yan dati kung paano sa tingnan. Lugar ka na ba yan? Silisong garado sa tan.
Bumot ka lang! Yan! Hindi ko makita yung pangal mo dyan. Natega pa lang ang galang. Ang ganda nga. Pwede makita ng tapakan mo. Unang kang ngayon, kung kuma. Unang pa may amon taon. Tumbal po. Pamo lang natin siguro, palpas siguro 40 days. Nagpaut man! 3 days. 3 days. Merti ka nung rabo, wala na din eh. Nagkakalogo. Kita niyo ano karaglis na karne eh. Hindi pa natin. Hindi pa natin. Ah. Ito yung minute natin patay slice. Tuna ako naman. Ilupin. Tom! Ayun guys. Ay. Sorry. Muna na. Nagwa. Wala ta kinibig. Wala na kana. Magtadinan nyo gaog. Wala na kana may salang ngaro gaog. Nisad ka. Ang sister mong ka, wala nisad. Baka di pa trek bilang tao. Pada. Di ba matig naka-try. Nilokom ni Patrick mo yan. Kunam ka, bakit ni Patrick? Itong sa akin kakanod dyan, kunam. Di ba, baka na dyan? Bakit ni Patrick? Bubusok yung nyam. Nagsakit ka ng suna. Kikilawin. Kilawin just that. Pupos. Dali mo na. Budi ating lat ah. Yan. Mawak ako. Tapay jay, wanan. Wain. Nasa sulit lang ano tapay. Ano? Yan ang isukon man. Nak, Pungil na tiwasan. May uri nagsindi. Talaga. Galiter na. Yan. Masana ba? Arte na eh. Chokes, kismel chokes. Yakit diri. No, makikita dyan broad. Tano, GX mo kayo subyan na ka. Jadi nag-request kanya man buka kuan. Taga sing. Ay ba tayo kun? Singker ramon nga tuntuno ki baboy. Ay. Go. Go. Deh. Nabati ko lang. Lu.
Tapos nga ko alo jay katray, di jay tugaw ka. Ni bayang mo. Ha? Tapos nga alo jay tikat tugaw. Tay ako tad. Ate jang ko ni nga ko ni yung Nga sumaron dito daw. Last. Oh. Yeah. Paminta. Paminta. Bupis. Ano? Bupis. Dauya. Dauya tilok ano. Nakita na wala ko na niya. Dito naman, dami minamahal na hindi na magkita. Pagkarop na hindi nga end of the world. Model fight. Tatasinan bang? Ah. Tatasinan. Matinagan ta sa. Ilaman kita. Alaman kita kutsilyo. Okay. Lighter man. Awan. Bukan pa rin. Bambol bataw sila. Bambol. May dapit na. Hindi mo kahit di pa rin. Umano. Lighter man. Yang lighter man. Bakit mo di papayatan para yung nakatok? Ang kaya. Buto mo lang. Palpalaran. Ni. Good cup out. Kaya. Kita bisa bumurag baklan. Pero makita yung vlog. Pakita mo nagtakal nga subo ba? Mga ready po eh. Kuna na solusyon na ka. Nato na eh. Napatay. Okay, papa boy ah. Graw. Ha? To be continue. Kanang kabel ito tayo silin. Naratam gamit naman ito igay. Bupis. Sinamitan ako. Okay mo na yung ito. Ano? Kita tuwa na bok kapabay. Ha? Nyata yan. Naganan. Ada. Fritada. Fritada ala Ilocano. Hindi maluto at sinambitan na napaw. Natani pagluto ng gatakal. Yo, tanay ni kanda terinan. Sinambitan. Babawan natin yung kwaro. Talaga na. Dabay. Kumalait na mabawan. Tay na.
Sumama biik. Aja na, dilaw yan dyan. Ito yan yung sinamita na yun. Nakay. Nalutaw. Lumabalin nyo ngayon ko mga ramanan ko, may kito yan. Taramanan niya. Naima sa ating luto tilong ano. Sa kitain nyo ko mati pinagluluto kwa. Ilocano nga na. Taga Mindanao. Ilocano nga taga Mindanao. At ipirisipin nga tayo-tayawan at Mindanao. Mabayag na mabanglas. Pero ay makabulan, pas darik mo. So ating nga po tayo tilim-limang ti Mindanao. Okay. Good. Ako kasi kung tatantot ako ah. Dilaw yan to ni Sangkeo. Sige, parang. Hindi, nasusto ko nga dyan. Wait, pre. Nakarkulong. Uy, pay. Oh. Nagasuko. Nagmayatan si ka, lakay. Ano, pasan? Sinamitan. Nagkari kayo mga nagayayap?